What's up mga kamata? Ngayon ni Bab niya siguro magtaka ka Bab kung no rin kamo atchu. Atchu tamo ngayon ni Bab kening Dubai. Yang Bab na din atchu conception Bab ngayon atchu na ako Dubai niya. At lumuwar sin biyahe Bab miras na ako kening Dubai. Yang Bab ingaki mo puro bakod dam po pang gabo na maputi. Yan na Bab tamang stroll mo tutok ya na aking camera. Kaya pupunta lang ko ngayon ni Bab sigurado ay kamiras ka muna ang alikabok. Yan na Bab. Ngayon ni Bab malapit na ako. Yan ba patuna ko kanyang kining halo blakan ng boss ko na yung boss Randy kang Baba Randy. Yan ba retong bisa mag order halo blocks kay Bab kung anong buri mong size di 4 o 5 PM kaya mo na Bab. Pare. Tapusin mo. Ay ka muna. Hi guys. Hi guys. Batiin mo yung mga taga sa inyo. Binabati ko yung mga taga sa amin. Saan ba 'yun? Sa Las Piñas. Hi. Shout out mo yung mga taga sa Shout out sa mga taga Las Piñas. Mga tropa Tayo natin. dyan. Yan Bab pabalik ta na kanyang Bab kay bahay kubo niya Bab. Yan Bab dire-diretso mo Bab korbe in ka na ako manibela malapit na ako may tombo. Ngini Bab malapit na ako kay bahay kubo ba ko miras kay bahay kubo Bab ka muna akong alikabok niya Bab. Ngini Bab yan Bab malapit na ako Bab yan ibantay makalawi niya kana ako niya Bab talagang sasagana yang gadi bantay. Yan Bab ini parada kay pa yung kana akong big bike niya Bab sandal kay pa kining ating hero. Yan Bab niya ngini tuna ako kining bahay kubo kahit munti ang mga hayop dito ay sari-sari yan Bab. May bibi, may manok, iba't iba-iba pang mga hayop. Yan Bab. Rendang bibi ng boss Randy na Bab ng karakal. Ting pampusa, yan Bab. Ting bengala, ting manok, ting kambing. Ting aluwa-luwang klaseng hayop. Ting aluwa magrondala pa Bab. Ela pa dinog po. Yan na Bab. Apin ng gulo na ni Bab. Yan Bab. Apin ditang gewami dati Bab niya. Tang paradaan kahit aeroplano. Yan Bab. Ini Bab. Ayun kayang pusa. Yan ito yung gagawa ni Bapang Randy na Bab. Yan mga Bab. Gagawa yung paranom na Bab. Magmina ya kanyang Bab. Kasi paluluto itong ginto Bab ya. At ang karintang makina niya Bab. Yan. Yan malapit na lumultang ginto Bab. Yan. Paninayan kayang tumulo. Kaya ng ating lugaladan nun. Yan Bab. Bapa kanyang kayang kain ni Bab. Kayang balon. Yan Bab. Paninayin tayo lumulit ang ginto. Ikaw ako sinawang may ninaiking ginto Bab. Pelin walik na migbengin eh Bab. Yan Bab bengi na lumawet apaking camera. Dahil bengi na. Yan Bab. Makasakin orang halaw block sa de-deliver mi para bukas Bab. Yan lang ini babare ni Bab na bukas na mo babayu.